Hey, what's up Ethical Nation? Once again, this is your friendly neighborhood, Karl Serrano. And in this video, pag-uusapan natin kung ano yung dapat mong gawin kapag iniwan ka ng upline mo. Okay, so ang isa sa mga nag-inspire sa akin para gawin itong topic na to is previously na-experience ko to. Na-experience ko ito. Hindi ko masabi, pero depende kasi. Parang objective kasi siya, perspective rin. Pero may part sa akin na nagsasabi na hindi ako nabiyayaan ng tamang upline. Merong part nagsasabi sa akin na nabiyayaan naman ako ng tamang upline. So objective siya. Pares ko naman tinitingnan yung views. So, by the way, bago tayo mawala dun sa topic, so, recently na-experience ko lang. So, ano yung dapat mong gawin? And aaminin ko, nung nagpaalam sa akin yung upline ko, eh, sumama talaga yung loob ko. Kasi, kung kailan ang laki na ng grupo namin, tsaka siya nag-decide umalis. Power, di ba? Pero ano kasi, ang nangyari kasi, para may ano kayo, may idea kayo, alam nyo yung perspective is, strong leg kasi kami, hindi siya makapag-build ng kabilang side niya. Hindi ko alam kung bakit. Kasi tinutulungan ko naman siya at nag-try naman ako eh. Nag-try naman ako na tulungan siya. Nag-try ako na magbigay sa kanya na, isipin mo yun, ako na yung downline, di ba? Ako pa yung tumutulong sa upline ko, di ba? So, yun yung na-experience namin, na-experience ko recently. Kaya, yun nag-inspire sa akin para gawin itong video na to. And aminin ko, sumama talaga yung loob ko, hindi ko nagustuhan. Pero hindi ko na lang rin tinanong sa kanya kung ano yung reason. Kung ba, respeto na lang, baka siguro personal, di ko alam, bahala na siya. Kasi, para sa, yun, kaya ito yung pag-uusapan natin. Kasi, usually, yung mga downlines, pagka iniwan ng upline, eh talagang nadadown. Mahirap naman talaga, especially, depende kasi sa level kung nasan ka ngayon eh, sa network marketing. Mahirap pag magsisimula ka pa lang. Kapag nagsisimula ka pa lang talaga sa negosyo mo, pagkatas kang pasalihin, yung tipong sasabihin sa'yo ng upline mo, tulungan, di ba? Ako bahala sa'yo, invite ka lang, kami bahala sa prospect mo, tapos pagkasali mo, biglang aalis. Ang bad trip nun, di ba? Yun yung ano, yun yung perspective. Hindi ko alam, baka majority sa inyo, ganun yung na-experience. Pero sa akin naman, okay lang kasi apply naman ako eh. Sa totoo lang, wala dapat akong ano, wala na dapat talaga akong pakialam. Sumama lang talaga yung loob ko, pero nirespeto ko na lang kung ano yung naging desisyon niya. So, kaya yun yung pag-usapan natin. Ano ba yung dapat mong gawin kapag ganun yung nangyari? So, katulad ng binabanggit ko kanina, meron kasing dalawang klase ng iniwan ng upline. Una is yung bagong iniwan. Ibig sabihin, bago ka pa lang, tapos iniwan ka na. Or, ikalawa is katulad kita na luma ka na sa negosyo. Matagal ka na sa negosyo, pero tapos iniwan ka ng upline mo. Ngayon, meron kang tatlong option para makapagpatuloy ka sa negosyo. Okay, una is go higher. So, anong ibig sabihin nun? Punta ka sa mas upline. Malamang sa malamang, hindi naman siya yung pinakang upline na eh. Di ba? Hindi naman siya yung pinakang upline nyo na, diba? Kahit ganun rin yung maging senaryo, halimbawa yung pinakang upline nyo yung umalis, hindi naman siguro, hindi ko alam, hindi naman siguro lahat sasama sa kanya eh, kung saan man siya pupunta. May mga matitira pa rin na uplines. Okay, so punta ka dun sa sumunod na upline. Okay, go higher, kaya yun yung ibig ko sabihin. Patulong ka sa kanya, kung talagang leader yan, talagang upline yan, tutulungan ka naman yan. Ikalawa, be the upline. Mahirap ito para sa mga bago, pero para sa mga matagal na sa negosyo, kailangan ikaw na talaga yung magpaka-upline. Kumbaga, yung magkaroon ka ng mindset na hindi ka dapat umaasa palagi sa upline mo. Ang upline kasi parang ano lang yan eh, parang parent, okay? Parang magulang. Meron sa atin na biyayaan ng magaling at mabait at mapagmahal na magulang, meron naman sa ating hindi. Pero ano bang magagawa mo? Andyan ka na, nabuhay ka na, di ba? Nabuhay ka na. Alangan naman magpakamatay ka ng dahil lang hindi maganda yung ano, hindi mabuti yung mga magulang mo, hindi mapagmahal or wala kang magulang. Although alam naman natin kung ano yung na-experience nung mga merong magulang at saka nung walang magulang. Alam natin kung ano yung possible na kahinatnan nila. Pero ang point ko lang dito is it's your life. It's your life, it's your business. Nag-join ka hindi naman para sa upline mo. So ikaw yung magpaka-upline. Considering din yung option na sinabi ko kanina. Punta ka sa mas mataas mo na upline, patulong ka sa kanya, tapos i-mindset mo yung sarili mo na ikaw yung pinakang-upline. And nung ako nag-start, nung sinimulan ko yung team ko, yun na yung mindset ko. Ako yung pinakang-upline. Kung baga, mabiyayaan man ako ng upline or hindi, tulungan man ako ng upline ko or hindi, okay lang, wala na akong problema doon, wala na akong pakialam doon. Pwede naman ako mag-research, pwede naman akong humanap ng ibang mentor, di ba, humanap ng ibang upline. So, parang katulad nitong ginagawa ko, itong Ethical Nation. Ito kasi nung nag-i-start ako, walang ganito eh. Itong Ethical Nation, mga YouTube videos na na mga ganitong klase ng training, step by step, ethical, effective. Walang ganito noon. Okay, walang ganito nung time ko nung nag-start ako sa negosyo. Kaya napakaswerte nyo kasi meron na kayong ganito. So kung halimbawa, hindi ka talaga tinutulungan ng upline mo, pwede ka ditong kumuha ng source of knowledge. Marami akong videos, technical, sa leadership, konti pa lang as of the making of this video. Konti pa lang yung mga videos ko about leadership, pero meron ako doon. Meron ako doon mga training na tinuturo ko kung paano, ano yung gagawin mo pag may downline ka na, paano ka magkaroon ng downline, di ba? Paano ka sumagot ng mga objection, paano ka mag-invite. Ang dami ko namang videos na technical. So pwede ka ditong kumuha ng source kung sakaling ayaw ka talagang tulungan ng upline mo, ikaw na yung magpaka-upline. And finally, ikatlo, ito optional na lang, humanap ka ng ibang upline. Lalo ka na kung nagsisimula ka pa lang, pwede mong gawin. Halimbawa, kakasimula mo pa lang sa business, tapos ayun, sorry for the word, ginago ka nung upline mo, iniwang ka na lang sa ere or hindi ka na pinapansin. Pwede mong gawin is, bawin mo lang yung puhunan mo through product selling, hanap ka ng ibang upline. Optional na lang ito. Para sa akin, ito yung easiest way eh. Ito yung pinakang madali, pero nasa sayo pa rin yan kung gagawin mo o hindi. Kasi meron naman akong unang dalawang binanggit sa'yo na pwede mong gawin. So, pwede mong gawin, kung wala ka pa naman downlines, pwede mong gawin ganun. Benta mo lang muna yung product mo, bawin mo yung punan mo, tapos hanap ka na ng iba. Yun talagang tutulungan ka. Huwag kayong magpadala basta-basta doon sa mga salitang tulungan tayo dito. Ang hirap kasing, ang hirap na malaman kung totoo ba talaga yung sinasabi ng isang networker. Kasi ano na rin, usually ginagawa lang nila yun. Majority ng mga networkers, especially mga unethical networkers, ginagamit na lang nila yun as script, yung tulungan tayo dito, pero hindi naman talaga nila ginagawa. Pagkatapos yan yung pasalihin, bahala ka na sa buhay mo. Okay, comment ka sa ibaba kung na-experience mo yung ganun. Pagkatapos mo sumali, bahala ka na sa buhay mo, hindi ka napapansinin. Papansinin ka lang niya kapag sinabi mong upline, may invite ako, upline, may pay-in ako, doon ka lang niya papansinin. Di ba yan, yung mga upline na mukhang pera. So gagawa ko ng video na hiwalay na regarding doon, paano mo malalaman kung yung upline mo mukhang pera lang. So pera lang yung habol sa'yo. Okay, so yun yung ikatlong option mo na pwede mong gawin. Nasa sa'yo kung gagawin mo siya o hindi, bahala. Meron naman akong unang dalawang option na binigay sa'yo. Pwede mong gawin, go higher, or magpaka-upline ka, hanap ka ng resources. Pero ang pinakang mabilis at pinakang madali sa lahat is humanap ka ng upline na tutulong talaga sa'yo. And speaking of that, meron akong ginawang training series, libreng training series, kung saan doon mo matututunan at doon mo malalaman kung paano ka makakahanap ng talagang effective na upline na talagang tutulong sa'yo na hindi puro salita lang. Okay, ang tawag doon sa training series na yun ay Walang Power ang Bootcamp. So makikita mo yung link sa description ng video na ito. Access mo lang dyan, click mo lang, hanapin mo lang yung link dyan. Basta ang tawag sa training series na yun ay Walang Power ang Bootcamp. Okay, so I hope marami ka natutunan sa video na ito. And feel free to like and comment kung sakasakali man na meron ka mga gustong itanong, mali mo ma-feature natin yan sa susunod natin na video. Tanong ka lang, comment ka lang dyan sa ibaba kung meron ka mga gustong itanong. And kung nagustuhan mo tong video na to, click mo yung like, share mo sa mga kaibigan mo, sa mga kilala mong networkers na iniwan ng upline nila para malaman nila kung ano yung dapat nilang gawin. So make sure apply mo kaagad lahat ng mga natutunan mo. Once again, this is Karl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So see you next time. Maraming salamat sa panonood mo ng mga videos ko. Make sure na mag-subscribe ka and i-click mo yung notification bell nang makakuha ka ng mga notification kung sakasakali na may mga panibago akong videos para ikaw yung unang makakaalam. Once again, thank you sa panonood mo and see you!